bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-rest bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasandalan ng mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa bakuna. At ayan, oras na naman para sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras tayo ulit magkichikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health Bicol. Pero syempre, bago ang lahat ng yan, alamin muna natin kung ano ang latest na balita mula sa Department of Health. Joanna? Ang latest natin mula sa Department of Health, unahin po muna natin yung ating weekly bulletin kasi naman nasabi naman natin ng mga naunang chika na from daily cases natin na bulletin or update sa Facebook ay meron na lang po tayong weekly. So for the morbidity week 14 from April 10 to April 16, 2022, nakatala lamang po tayo ng 5 kaso ng COVID-19 sa buong Bicol region na po yan. Ito pong 5, 3 ay mula sa Naga City, at isa naman po ang Karamuran at Biga, Catanduanes. So total na po ng active cases natin as of April 16 ay 584. Para naman po sa recoveries from April 10 to 16 ay mayroon po tayong 4 na recoveries kung saan po ang total recoveries na po natin ay 56,044. So yung 4 na po yan na bagong recoveries ay from Camarines Sur. For the death naman po, unfortunately mayroon po tayong natalang death for that week na isa mula po yan sa Naga City. Kaya ang total po natin na deaths ay 2,420. For our vaccination updates naman po, 72.55% na po as of April 16 ang coverage natin sa ating target population. 3 million na po ang fully vaccinated natin dito sa Bicol, 3,288,709 to be exact. And sa atin naman pong mga naboosteran ay nasa 326,435. Para naman po sa datos from April 10 to 16, ang mga nabakunahan natin ay nasa 9,043 lamang po at nasa 3,661 naman po ang nabigyan natin ng booster from April 10 to 16. And lastly po, for our healthcare utilization rate as of April 16, 31 lamang po out of 849 ang nagagamit sa ating mga non-ICU beds. So yan po ay 4% lamang po. And sa ICU beds naman po, wala pong nagamit at isa lamang po ang naka-admit sa severe and critical admission. So Max, para sa iba nating balita. Yes, so next week nga atin i-observe ang World Immunization Week. So abangan po natin ang mga posts sa ating mga social media sites, sa ating Facebook page na DOH Bicol CHD, sa ating Twitter at DOH Bicol, at sa ating YouTube channel na DOH Bicol CHD ang mga posts kung ano ang mga ganap next week na World Immunization Week. So pumunta na tayo sa ating magiging chikahan ngayong araw. So Joanna, ano nga ba ang ating magiging chikahan ngayon? Yes, so ang magiging chikahan natin sa araw na ito ay patungkol sa road safety as well as blood donation. So Max, sino yung nakasama natin for this chikahan? Ayan, so kasama nga natin si ang ating kasamahan sa Communications Management Unit na si Regner Almohel Jr. Nakausap niya si Sir Sam Baneco, ang ating lifestyle-related diseases program coordinator dito sa DOH Bicol CHD. So wag na natin papatagalin. Papanoorin natin ang ating naging chikahan on road safety and blood donation. Okay, magandang umaga. At nandito po tayo ngayon sa Chikahang Pangkalusugan upang talakayin ang tungkol sa Road Safety Month at blood donation. Kasama po natin si Sir Sam Banico, Senior Health Program Officer ng DOH Bicol CHD. Magandang umaga, Sir Sam. Ayan, magandang araw po sa inyo, sa Regner at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin.
Okay po. May mga ilang katanungan po tayo tungkol sa Road Safety Month at blood donation po, sir. No? Okay. Una, syempre, nais natin malaman kung ano po ang road safety at bakit tayo may Road Safety Month. Ayun. So, importante po yung road safety, no? So, itong road safety month natin, ito po ay base sa Presidential Proclamation number 115-A, wherein dinideclare po nito yung month of May as Road Safety Month para ma-promote ang road safety and raise awareness on the health impact and economic costs involved sa mga road accidents. So, alam po natin na lahat po tayo halos, lahat tayo talaga gumagamit ng langsangan. Mapa-commuter man tayo, nagdadrive ng motorsiklo, may sariling sasakyan, sumasakay sa bus, sa jeep, sa aeroplano, no? Lahat tayo ay gumagamit ng lansangan. And it is a fact na may mga aksidenteng nangyayari na po. Pero again, ito po ay pwedeng maiwasan, no? So hindi man natin ito maalis-alis, pero pwede itong iwasan at mas mapababa pa ang bilang ng mga na-aksidente. Kasi nga, yun nga po, meron itong health impact, no? Pwedeng magkaroon ng disability, no? Buti na lang kung konting gas-gas lang, pero paano kung nagkaroon tayo ng disability, naputulan ng paa or kamay, so habang buhay na naapektado ang ating pamumuhay. And also, yung economic costs involved. Kasi paano, siyempre, hindi lang naman kuminsan sa health natin ang impact, kundi sa damage to property, no? So, again, meron tayong pagkakagastusan. So, importante po itong road safety na hindi natin makalimutan ang pag-iiwas at ang mapayapang paglalakbay, kumbaga, para tayo ay patuloy na maging healthy while on the road. Ayan. So yun po yun, Sir Rex, kung bakit merong road safety month. Okay, Sir Sam, okay. Next po natin, ano po ang mga paraan para masiguro na safe ang mga nasa kalsada? Una po, ano ang blind spot? Ayan, so ito topic natin, Sir Rex, ang blind spot, kasi kung makikita nyo po, no, this year, no, magsimula yung taon na sunod-sunod yung mga aksidente natin. Dito din sa Albay, nakita natin yan. So, i-account po natin yung blind spot, no? So, ang blind spot po, ito po yung area ng lansangan na kung baga hindi nakikita ng driver, no? Sa kanyang field of vision. So, hindi ito makita sa kanyang rear view mirror or sa bintana niya or mismong sa main panel ng kanyang sasakyan. So, yan po yung mga blind spot. Okay, Sir Sam. Magandang paliwanag po yan, Sir Sam, dahil maraming mga nagbumotor sa atin na medyo hindi alam po ano yung blind spot nila. Opo. Okay, next po, ano-ano ang mga panganib sa daan? Ayun. Yun. Isa lang din po yung panganib sa daan. So nakikita nyo po, again, ito yung naging aksidente po doon dyan sa Banyag. No? Di ba, Sir Rex, na natatandaan mo itong aksidenteng ito. Again, dahil yan sa blind spot, hindi nakita, no, ng driver ng truck na meron palang motor sa kanyang unahan kasi nga sumingit, no, or napailalim yung motor, so hindi niya makikita. Again po, yan ay isang blind spot sa ganyang mga uri ng sasakyan. So kaya nga po, ang isang tip dyan is avoid being in a heavy vehicles blind spot, especially sa ngayon. Alam natin sa mga lansangan, iba't iba ang mga sasakyan dyan. May motor, may bisikleta, may jeep, may UB Express, malalaking truck. No, buti na lang sa Rex at walang eroplano dyan. Kasi kung may eroplano dyan, lahat tayo todas. No, pero ito nga pong mga malalaking vehicle, no, may mga blind spot po yan. Ang mga bus, mas malalaki po yung mga blind spots niyan kasi syempre magiging limited yung view ng driver. Wag na wag po tayong magpoposisyon doon mismo sa mga blind spot na yon. Wag din po nating mag-cut off tayo sa heavy vehicle. Sa Rex, di ba, yung mga motor, especially, sisingit at sisingit yan, no? Kapag may konti pang espasyo, ayun, sisingit at sisingit yan. Again, mag-ingat po tayo at wag po sana natin yan makagawian kasi mas tumataas po yung chance natin na tayo po yung maaksidente. Kasi nga po,
blind spot yan ng mga malaking sasakyan. And also, mag-ingat po sa Rex, doon pag sa pag-overtake dito sa right or sa tuo, ano, kung pigapon. Because nga po, hindi po talaga yan ang original na daanan ng mga mag-overtake. Okay? And also, mas malaki po yung blind spot area dyan kasi ang andyan lang sa Rex ay yung side view mirror, no? Buti kung dito sa left, may bintana si driver na pwede yung kitaan. So, and also, dito naman, sa Rex, na nakikita nyo, ayun. O, di ba? Nagkarambola sila. No? Nagkarambola sila kasi walang maayos na distansya yung mga vehicles. So, nakikita natin dito, yung mga motor. Walang maayos na distansya yung mga motor. At yun, hindi nila nakita dahil sa kanilang speed, hindi nila nakita na may sasakyang paliko sa unahan nila. Kaya nagkarambola sila. So again, keep a safe distance between the vehicles at yung mga vehicle na nasa harap ninyo. Kung sinusundan mo ito masyado, abay pag nabigla mong makalabit yung preno mo at hindi ka handa, ay talagang magkakabungguan po kayo. So yan po yung mga pwedeng maging risk on the road, especially kung may mga pedestrians pang biglang tatawid, no? Dahil sa mga blind spot din, ay talaga pong mas nagiging delikado ang ating kondisyon sa lansangan. Okay po. So double ingat na lang po talaga, ano, Sir Sam. Lalo na pag maulan, medyo marami yung blind spot. Ano, sir? Opo, isa pa po yan sa risks natin ngayon sa Rex, no? Na palagi tayong nasa daan everyday. Madulas po ang daan, ano? Yung nakita din nating mga karambolan ng mga sasakyan dahil din sa basa ang daan, mabilis ang patakbo, ayun. Malabo pa siguro yung windshield. So ayan po, again, yan po ay ilan lamang sa mga risks na nasa road, and especially kung may mga construction pa, mga sa regs, no, yung mga pothole na mga bukas. Again, pwede po yan and dagdag po yan sa risks natin or mga panganib sa daan. Okay po. So may ilan pa po tayo ditong mga katanungan, sir. Next po, ano-ano ang mga safety tips regarding blind spot? Una, pedestrian and blind spot. Ayun, regarding naman sa mga pedestrians, no? Again, blind spots are a great danger for pedestrians, mga pa-cyclists, the road users, kasi nga hindi po ito nakikita. Ngayon, tingnan po natin ang ibang mga tips natin dyan. Katulad nga nito, Sir Rex, kung makikita mo sa pedestrian, no? Ayun, at mabubundol yan sina ate. Kasi nag-overtake yung motor dito sa right or sa too na hindi naman dapat tino-overtakean. Sumingit siya. Akala niya isa lang yung tatawid na tao, pero yun pala, may isa pang nagbaba ng jeep at tatawid din. So, nabundol sila. So, blind spot yun ng motor kasi hindi niya nakikita dun sa part na yun na may bababa pala. Doon naman sa pedestrian, blind spot niya yun kasi may sasakyan sa likod nila, kaya hindi niya din makita yung motor. So, pagka step nila dun sa daan, nagkabanggaan na sila ng motor kasi blind spot nga po nila yun. Ngayon, para naman sa mga pedestrians, no, maging maingat na po tayo sa mga ganong mga lugar. Sa intersections, pag bumababa ng jeep, no? Especially, pag mabababa ng jeep at may sasakyan sa likod ng jeep, wag po kayo agad tatawid, no? Tingnan muna ang lugar kung may mga mag-overtake sa likod ng sasakyan, no? At kung maaari, no, make eye contact with the driver. Bakit make eye contact? Kasi simple lang yung rason dito sa Rex. Kapag nakita mo yung mata ng driver, ibig sabihin, nagkatinginan kayo. Ibig sabihin, nakikita ka ng driver. Ganun lang yung sagot dito. Ngayon, mas safe na palagi mong i-assume na hindi ka nakikita ng driver. Kasi para hindi ka manguna sa daan kasi hindi ka nga nakita. So, kumbaga, mas safe yun na i-assume. Kasi kung hindi mo yan i-assume, basta ka lang naglakad, ayun, pwede mas mataas na chance na mabundol ka. Mag-iingat sa intersection, tumingin kung ilaw ay green na, no? And pay attention din sa mga signal lights ng mga vehicle. Kung makikita mo nang nagsisignal light na papuntang right yung vehicle, abay umiwas ka na rin or magbigay ka ng daan para naman makaliko siya, no? And also, wag mag-overtake sa regs. Kapag hindi alam ng driver na nasa unahan na mag-overtake ka. Kasi ang mangyayari niyan,
baka mag-overtake din yung nasa unahan mo o di nagkabanggaan na kayo. Also, sa mga pedestrian din, no? Nakakatulong po kung ang ating mga damit ay mga bright colors, no? Merong mga reflection. Pero yun nga, practical na naman to, Sir Regs. Mag-iingat na lang kung mga itim ang ating damit at masyado ng madilim. Ayun. So mag-iingat sa pagtatawid kasi baka mamaya talagang mahihirapan tayong makita ng mga sasakyan, And also, if you are trying to make your presence known, keep in mind that the driver cannot hear you. Minsan, kahit anumang sigaw mo dyan, alam naman natin yung ibang sasakyan, mga sarado yung bintana niya. Kaya hindi ka basta-basta maririnig. Kaya, mas maganda kung yung eye contact talaga. And also, kung may sidewalk, gamitin po yung sidewalk. No? Sa ating mga pedestrians, pakiusap lang. Ang sidewalk ay ginawa para po sa inyo. Kung may sidewalk lang naman, doon na po tayo dumaan o tumawid. Huwag na po tayo dito mismo sa kalsada. No? Para hindi na tayo nakakaabala pa sa traffic. At yun nga, maiiwasan po yung aksidente. Yan po yung para sa pedestrian, Sir Rex. Opo, sir. Mahalaga din malaman ng mga pedestrian na yung mga signals sa mga Sir Rex. kotse at sa mga motorsiklo po, no? Para alam nila. Tama ka. Opo. And Sir Rex, bakit ko importante pang pedestrian kasi sila ang majority na lugi dito sa mga aksidenteng ito. Bakit, Sir Rex? Wala silang kadepensa. Hindi katulad ng sasakyan, at least, di ba, may bakal na frame, kung may airbag pa. Yun. Paano kung pedestrian? Katawan mo talaga yung babangga dun sa sasakyan. Katawan mo talaga yung bababangga dun sa bakal. Wala po tayong talo doon. Talagang grabe ang magiging impact ng aksidente sa atin. Okay po, sir. Next po natin, safety tips regarding sa mga siklista, cyclist. Ayun, sa mga ating mga siklista naman dahil uso ito ngayon at dumarami. No, maganda yan dahil active transport po tayo. Pero again, ay nananawagan po tayo. Ayaw po namin na-aksidente tayo, no? And yun nga po, sa mga ating nagbibisikleta and also sa ating mga nagmamaneho din dyan. Again, magbigayan po tayo. And also, para na lang din sa mga cyclists natin, no? Maging aware po tayo sa mga blind spot ng especially mga malalaking sasakyan. And also, sa mga driver din po ng mga malalaking sasakyan. Ito po yung panahon na mas dumarami po yung road users. Again, magi po tayong maingat. No? So, meron po mga blind spot again dyan. Umiwas, especially sa mga truck and mga bus kasi mga mahahaba po. Yan nga, kung pwede, makapag-eye contact talaga. At yun doon din sa mga intersection, Sir Rex. Wag silang basta-basta sisingit nga dito sa right side ng mga truck. Kasi kumbaga pag magra-right turn din yan sa Rex, 'di ba? Mahaba yung truck, mang-aagaw 'yon ng linya. Kung andun ka, nakisingit ka, hindi ka nakita dahil blind spot, talagang maguguyod ka kumbaga or maiipit ka. Kaya mag-ingat po sa mga signal light din, tingnan natin. And sa mga driver naman, mag-signal light po tayo. Huwag po natin kalimutan mag-signal light. And also, marunong na huminto na kapag nasa mga intersection na. At sa mga siklista po, sana mag-invest tayo sa simple lang, yung mga pailaw-ilaw baga, mga nag-blink-blink dyan, para at least makita tayo ng mga ibang sasakyan, ng mga gumagamit na mayroong bisikleta. And kung maaari nga, meron kayong mga reflector. Kahit po yung sticker baga sa Reds na dinidikit sa bisikleta, yung reflectorized, makakatulong na po yun. Hindi naman yun ganun kamahalan. Kung may reflective vests po tayo, mas mabuti. Pero kung may iilaw din tayo, mas mabuti din po kasi para kumbaga mas madagdagan ang ating safety features ng ating minamanehong bicycle. And also, maiwasan na tayo'y hindi makita ng mga sasakyan din na nasa lansangan. So yun nga po, dapat marunong tayo mag-share at magbigayan sa daan. Pero dapat po natin, alam din natin kung saan tayo lulugar sa Regs para hindi tayo ma-aksidente pa. So yun po yung sa mga cyclists at sa mga blind spots. So yun po,
Yun yung parating sinasabi na share the road, sabi nila, Sir Sam. Yes. Share the road. Importante rin na malaman nila itong mga sinabi nyo para hindi lang yung bibili sila ng bike tapos saka na sila gagamit. Hindi nila alam Yes, yung mga pwedeng pag-iingat na pwedeng gawin nila sa kalsada. So, yun po, Sir Sam. Kung maaari nga po, sir, magsuot din sila ng helmet, no? Angkop din para sa bicycle para talagang protektado and mas dagdag yung kanilang proteksyon. Especially kung mga dumadaan sa highway. Di ba? Kung mo yan, marami din mga nagbibisikleta po sa highway. Alam po natin na sa highway, mas mabilis po yung mga patakbo ng sasakyan. Kaya mag-iingat po tayo. Opo. Hindi pa naman lahat ng lugar ngayon na meron ng bike lane. Yung iba wala. Yes, opo, Talagang hindi. highway siya na. Oo, nasa highway, andun din. Oo. Okay, Sir Sam. Next po, safety tips naman regarding sa mga nagmumotor. Ayan, sa mga motorista, sa mga iba pang mga sasakyan, kung makikita nyo po dito sa video, liliko yung truck. May sasakyan din na gusto ding lumiko pero hindi siya nakikita ng truck kasi mababa yung sasakyan niya. O kaya yan, mabubundol talaga siya ng truck. Kasi iba ang field of view ng truck versus sa mga ibang sasakyan, at least especially sa motor. No? Sa mga nakamotor, malaki ang kanilang field of view kasi yung kanilang ulo naro-rotate nila. Pero itong mga sa loob ng sasakyan, talagang limited po. No? So maging wais po tayo, maging maingat po tayo. So para naman dyan, yun nga, umiwas na tayo sa mga blind spot. Huwag basta-basta mag-overtake. No? At especially wag mag-overtake sa kanan na hindi alam, no? And especially kung hindi naman talaga ito ang lugar para overtakean, no? Especially yung mga malalaking vehicles, no? And ayun nga, so sa kaninang video, magbigay po ng tamang distansya between the vehicles in front of you para naman makapagpreno ka pa, no? And also tumingin sa signal light, at sa mga driver naman gumamit po ng signal light. And especially, siguraduhin po natin na kapag ang signal light natin ay pawala o pa-left, sa left tayo pupunta. Baka mamaya, yung signal light mo pa-left, pa-right ka pumunta. No? So makaka-aksidente tayo niyan. So ito naman sa Rex, siguro na sa next na to, para naman sa mga malalaking sasakyan po, kung nakikita nyo sa video, ganyan po ang view ng truck, ng isang driver ng truck. So mataas po siya sa daan, At saka hindi basta-basta niya po makikita yung mga sa ilalim niya. So kung makikita mo bagay diyan sa Rexo, kung basta susulpot ka diyan, especially sa right side po kasi malayo 'yun sa kanya. Makikita mo diyan, yung pinto nakakaharang doon sa daan. So hindi niya po talaga makikita. At sa side mirror lang talaga siya nakaasa. So buti dito sa left makikita niya kasi pwede niyang ilabas yung ulo niya, pero umiangat po, at especially dito sa ilalim niya si Regnero, diyan sa ilalim ng makina or sa nose ng vehicle niya. Yung mga motor sisingit diyan sa harap so kapag hindi kayo nakita ng driver, talagang maaaksidente po tayo. Yun. Okay, Sir Sam. Okay, next po natin na question. Bakit kailangan may seatbelt? Ayan. So, yun po. Ano po yan? Seatbelt. Yun, seatbelt. Kadalasan, nakakalimutan natin to or hindi natin pinapansin, mga kaibigan. Pero, alam niyo po ba na nare-reduce ng seatbelt yung ang kalahati ng ating panganib na pwede tayong mamatay or seriously ma-injure ng aksidente? Kasi simple lang po yan. Pinoprotektahan ka nito by the means of hindi ka basta-basta tatalsik, at hindi ka makakalabas ng iyong sasakyan kapag ikaw ay naka-seatbelt kasi may haharang sa iyo para ikaw ay makalipad or makatama dun sa mismong frame or mga parte ng inyong sasakyan. So kung walang seatbelt, grabe ang impact na mararanasan mo. Kung makikita natin to dito sa video ng highimpact.com, ay ayun, kung walang seatbelt yung ama, tingnan natin. So maaaksidente sila. Ayun. So at least yung mga bata naka-seatbelt, hindi sila tumilapon,
Pero yung hindi naka-seatbelt ay malaki yung chance po na siya'y tumilapon at tumama yung kanyang katawan, no? Mas malala pa, ayun, pwede siyang mailabas mismo ng sasakyan. At mas grabe po yung injury na pwedeng mangyari. Ayan. So again, simpleng inbensyon, simpleng pamamaraan ng kaligtasan. Kaya nga po ang tawag dyan. Naalala ko nung first time ako sa Regs na sumakay ng eroplano. Unang-una kong narinig yung sinturong pangkaligtasan. Yun pala yung seatbelt, mga kaibigan. Ang Tagalog po niyan ay sinturong pangkaligtasan. Yan po ay ginawa upang iligtas tayo. At base dito sa data, half yung risk natin na maiwasan. No? Kasi nga, hindi ka titilapon basta-basta, hindi ka makakalabas basta-basta ng sasakyan, at hindi ka basta-basta itatapon yung katawan mo kung saan mang parte ng sasakyan. So doon pa lang po, malaki na yung chance na tayo ay maging ligtas. So yun po yung importansya ng seatbelt. At may batas po yan sa Regs, Republic Act 8750 na kailangan talaga gumamit at merong mga seatbelt yung sasakyan. Okay po, Sir Sam. Talagang malaki ang magiging tulong ng seatbelt sa ating kaligtasan sa kalsada. Kumbaga sa pagmumotor, wala siyang seatbelt, helmet naman yung safety niya. Oo, wala seatbelt sa motor, sayang. Oo, Sir Sam. Okay, next question po natin. Bakit may mga speed limit sa daan? Ayun. May mga speed limit kasi yun nga po, importante po na maobserbahan ng speed limit because ayun nga, ayon dito sa WHO, road crashes are among the leading causes of deaths around the world. Paragi po yan nasa top 10 ng cause of death sa buong mundo po yan, mga kaibigan, ha. Kasi yun nga, lahat tayo gumagamit ng lansangan. Kahit naglalakad ka dyan, gumagamit ka ng lansangan. Nagbibisikleta ka, nagmumotor, yun nga, eroplano na lang yung hindi gumagamit ng lansangan at barko, So, yun nga, identifies na yung WHO, in-identify na yung speeding, one of the main problems that contribute to the risk of crash-related injuries in road traffic. Kasi ang rule lang dito sa Regs, the more yung speed mo, mas mabilis ka magpatakbo, mas tataas yung pagkalala ng magiging aksidente. Kasi nga, syempre, mababawasan yung reaction time mo, mas malakas yung pagtama mo sa bakal or sa bato, or sa langsangan. So, meron nga po talaga mga allowed lang na mga speed limit, na dapat tayong i-observe. Kasi para din makapag-react pa yung tayo as mga driver and also sa mga gumagamit ng sasakyan. Makaiwas din. So, ayun po dito sa isang article na nabasa natin, ayun po kay Professor Regidor ng UP na interview ng isang news outlet, na-identify po na speeding reduces one's control of the vehicle among other risks. Nakita siguro natin, Sir Dens, Sir Rex, yung mga naging aksidente, especially yung andyan baga sa Kamalig, nakita mo yun? Sa bypass road, yung nagkarambola yung mga sasakyan, Kita natin doon. Mabilis yung mga patakbo, tumuulan pa. So, syempre, kapag ganun, mabilis ka talaga, talagang makukuha yung control mo ng sasakyan. Also, yung field of vision. Bakit? Pag masyado ka mabilis, di mo basta-basta makikita kung ano na ang nasa intersection. So, and kung ano na yung pwedeng sumulpot na lang dyan. So, kumbaga, may impair yung observation mo and syempre, liliit yung reaction time mo. So, kung ano man ang mangyari sa unahan mo, bawa may naglalakad na pedestrian, kung masyado ka mabilis, syempre hindi ka na basta-basta makaka-react. So, konting react mo lang dun sa sasakyan mo, pwedeng tumilapon ka. At also, yung mga collision, Sir Rex, sa bawa, may banggaan, mas mabilis yung speed mo. Syempre, mas matindi din yung magiging tama nito or yung impact. Kumbaga, especially kung pedestrian nga, sinasabi ko, dahil walang kadipe-depensa.
talagang katawan mo agad yung babangga doon sa sasakyan or sa kapwa mo motorista, no? So mas tataas yung likelihood ng fatalities and serious injuries kapag ganun. So kailangan po talaga merong mga speed limit kasi na-identify din doon sa mga crowded streets or sa mga city streets, no? So kailangan mas mababa din po diyan. Pag sa mga highway na, tataas din po yung mga speed limit natin, no? So depende din po talaga 'yan sa mga lansangan. Kaya nga, syempre as motorista, mas madaming tao, mas masikip yung daan, ay mag-ingat na po tayo at talagang yung speed natin maging conscious po tayo. Kasi malaking factor po yan sa safety kung paano pa tayo makapasurvive at paano din tayo ligtas na makarating sa ating paroroonan. So yun po yung importance ng speed limit. And meron din pong batas na nagsasabi na at nagsiset para magkaroon din po talaga tayo ng speed limit. So yun po Sir Sam, napaka-importante ng speed limit sa daanan. Kaya sabi nga po nila kahit gano'n ka man kabagal, basta makarating ka sa paroroonan, safe ka naman. Yun. Diba, Sir Sam? Palagi nating alalahanin na may naghihintay sa atin, Sir Rex. Okay po. At yan po yung lahat ng question natin para sa road safety. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Muling nagbabalik po ang Chikang Pangkalusugan, kasama po ulit natin si Sir Sam Banito. At ang next nating talakayan ay tungkol sa blood donation naman. Magandang umaga ulit Sir Sam. Ayan, magandang araw po, Sir Rex at sa lahat na papanood at nakikinig. Okay, tungkol naman po tayo ngayon sa blood donation. Unang tanong po, sino ang mga nangailangan ng dugo? Ayan. Dahil doon sa mga pinag-usapan natin, mga aksidente yun. Pero ngayon pupunta naman tayo sa pangangailangan na dugo. At syempre, marami nangangailangan ng dugo sa reg. So ang ilang lang dyan, may mga malubhang kakulangan sa dugo. Yung iba mga anemia, yung iba may mga leukemia o hemophilia o cancer. At syempre, nanganganak. Sa Rex, sa panganganak po, kailangan ng dugo dyan. Kasi, syempre, kung nagkaroon ng bleeding yung ina, so kailangan agad ng blood transfusion. At especially, yung mga napag-usapan natin kanina, ng mga na-aksidente, kung merong massive blood loss, hemorrhage, kailangan po ng mga agad-agadang pagtatransfuse ng dugo dyan. So, kailangan agadan po dyan at mabilis yung pagresponde. So, and, syempre, yung mga transplant din, for transplant din. So, kailangan po ng dugo ng mga taong yan. At hindi po nagkakaroon ng araw na walang gumagamit ng blood and blood products. So, everyday po, may nangangailangan ng dugo. So, yun, narinig po natin kay Sir Sam na everyday may nangangailangan talaga ng dugo at mahalagang mag-donate kasi marami pong nangangailangan talaga ng dugo. So, yes. At especially ngayon si Rex, tumataas na din yung mga nangangailangan ng dugo kasi syempre lumalabas na yung mga tao, mas marami ng sasakyan sa lansangan. Kumbaga, dahil diyan tumataas na din yung mga nangangailangan ng dugo. Okay po. So next naman po, saan maaaring magbigay ng dugo? Ayun. So maaaring magbigay tayo ng dugo sa mga blood service facilities. Meron tayo dito sa Legazpi.
dito sa katabi ng BRGTH. Andyan po yung ating Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, yung dito baga po sa may basketball court dati. No? Andyan yung ating Bicol Regional Blood Center. Meron din tayo sa Philippine Red Cross, no? Meron yan sa Legazpi, Camarines Norte, Camarines Sur, no? Catanduanes, as also sa Bicol Medical Center as isa sa ating lead blood service facility ng Camarines Norte at Camarines Sur. And of course, kapag mayroong mga schedule po ng mobile blood donation sa inyong mga LGU, no, at especially also sa mga opisina po, Sir Regs, kasi nagkakaroon na din tayo ng mga mobile blood donation sa mga opisina at mga LGU. And so, gano'n na po kalawak yung pagkuha natin para makakuha tayo ng dugo. Yes. Ayun po, no, alam na natin yun kung saan po tayo pwede magbigay ng dugo. Okay, next po natin, sino naman ang maaaring magbigay ng dugo? Yun, matandang tanong. Again, tinatawag nating mga bagong bayani, no? Ang mga nagbibigay, no, ng dugong ito. Ngayon, din po sa tanong mo, sinong maaari magbigay ng dugo? Well, basta po yung timbang mo hindi bababa ng 50 kilos, no? Yung pulso mo nasa 60 to 100 naman, hindi ka naman more than dito, no? And also yung BP mo ay nasa 90 to 160 ang diastolic at ang systolic at ang diastolic naman ay 60 to 100. So kumbaga, Sir Regs, hindi tataas sa 160 over 100 yung BP mo or hindi naman bababa sa 90 over 60 sa panahon ng mismong pagdodonate ng dugo. Okay, so yan po ang dapat nating tandaan kung nais natin magbigay at mag-donate ng dugo. Okay, may mga hakbang po ba or ano pong mga hakbang para sa pagbibigay ng dugo? Ayun, so dito naman sa mga hakbang sa pagbibigay ng dugo, no? Bago magbibigay ng dugo, well, mag-fill up ka ng donor form. So may mga impormasyon doon na hihingin tungkol sa iyo, tungkol sa inyong health, ano? So sagutin po natin ito ng tapat at totoo, ano? At lahat na makakalat ng impormasyon ay confidential po ito. Okay? So, ang iyong timbang, presyon, pulso, at temperatura ay susuriin din. No? At also, sabihin ko na lang din po, vaccinated po or hindi vaccinated, pwede po magbigay ng dugo. Okay? So, hindi po ibig sabihin na yung vaccinated lang ang pwedeng kunin ng dugo. Kahit po unvaccinated, pwede po tayong makapagbigay ng dugo. Susuriin naman po tayo ng ating mga butihing doktor na andon at susuriin yung hemoglobin level natin. So makikita kung mababa po yung hemoglobin natin. Kapag mababa, maaaring hindi mo na tayo pwede mag-donate. No? Also, habang nagbibigay ng dugo, nahihigayin ka sa kama or pauupiin sa upuan, no? At isang taga-blood service facility ang kukuha ng inyong dugo. No? Ang dugo na kukunin ay hindi hihigit sa 450 ml. No? So, hindi naman lalagpas sa kalahating litro yung kukunan ng dugo. So, huwag po tayo mag-alala. At ang prosesong pong ito ay matatapos sa loob ng 10 to 15 minutes. Well, yan po yung actual na pagkuha ng dugo. So, pero syempre, sa pag-fill up mo ng form, sa pagpila mo, sa pag-check up ng doktor, hindi po yung kasama sa 10 to 15 minutes. Yung 10 to 15 minutes na pinag-uusapan natin ito ay yung mismong proseso na kinukunan ka ng dugo. At di ba may mapigil kumus kang bola, no? Habang ikaw ay kinukunan ng dugo. And also, pagkatapos naman magbigay ng dugo, kailangan na manatiling nakahiga at magpahinga ng ilang minutos muna bago tumayo. At maglakad-lakad, no? At uminom din ng maraming tubig o juice para maibalik, no, yung fluids. And also, makipagbigay alam tungkol sa pangangalaga sa iyong kalusugan matapos ang pagbibigay ng dugo. Kung ano man ang nararamdaman, sabihin po sa mga taong andun. At pagtayo, iiwasan mo ng yumuko. At don't worry kasi ang anumang dugo sa katawan na nabawas ay mapapalitan sa loob ng 24 hours. So again, maggagawa ulit ng panibagong blood cells yung ating katawan. So yun po yung mga hakbang
na ating tatandaan habang nagbibigay ng dugo. Okay, so yun, nalaman po natin yung mga proseso kung paano magbigay ng dugo at mag-donate ng dugo. Dahil hindi lang po ito basta kinukuha na ng dugo, ano sir, talagang ini-screen hindi pa po po. nila. Oo. Ini-screen po natin yan. Kasi gusto natin sa safety din ng taong mag-donate at safety din ng taong magiging recipient ng dugo po ninyo. Yun po yung palagi naming iniisip. Yun po. So, okay, sir. So, ano naman po ang mga dahilan ng hindi maaaring magbigay ng dugo? Ayun. So, siguro ilan sa inyo gusto niyo mag-donate pero hindi pala kayo pwede, no? Or hindi mo na kayo tinanggap ng facility para makapag-donate. Pwedeng mga susunod na dahilan ay kung bakit hindi maaari magbigay ng dugo pansamantala o permanente. Dalawang bagay po kasi yan sa regs. Pwedeng pansamantala mo nang hindi siya pwede mag-donate or permanente talaga siyang hindi na siya kailanman pwede makapag-donate ng dugo. Ngayon, puntahan muna natin yung temporary kapag buntis, no? Hindi ka muna pwede mag-donate ng dugo. Kapag may lagnat, kasi baka may infection or mahina yung resistensya ng katawan mo. At kung nakainom ng alak sa loob ng 12 hanggang 24 oras, huwag na muna kasi nasa sistema mo pa yan, no? At kung may tattoo or nagpabutas ng tenga o kahit anumang parte ng katawan, basta may mga piercings yan or tattoo, nawala pang 1 taon, no? So, kapag within 1 year pa na nagpatattoo ka, ay hindi na muna. Pero kung after 1 year, 2 years na yung tattoo mo, 2 years ka na nagpabutas ng tenga, abay, pwede ka na mag-donate, no? Dito naman sa permanente or hindi ka na talaga pwedeng makapag-donate ng dugo. Una kapag may cancer or sakit sa puso, no? So, mga malulubhang sakit na po yan and baka humina ka pa. No? So, malubhang sakit sa baga din ay permanente na pong hindi pwede. Hepatitis B at hepatitis C, no? Kasi syempre meron ng infeksyon. Also, kapag may HIV infection or AIDS, or sexually transmitted diseases, mga STD, no? So hindi po pwede. At hindi din pwede yung nakikipagkalik sa maraming kapareha, ano? So hindi pwede 'yon. Kasi mas mataas yung chance, no? Meron tayong mga sakit pang dala. At hindi na ipapaliwanag ng pagbabawas ng 5 kilo ng timbang sa loob ng 6 buwan. So yung kumbaga ito sudden weight loss na unexplained, no? Na 5 kilos within 6 months ay biglang nagbawas yung timbang mo. So, hindi na muna pwede yun. At yung lubhang pag-inom ng alak or chronic alcoholism. Kasi siyempre, ibig sabihin, araw-araw niyan or every week na talagang meron, no? Or baka may iba kang sakit na, no? Ang atay mo ay apektado na. At iba pang kondisyon na naisasaad sa guide to medical assessment of blood donors. So, huwag po tayong magalit or huwag po tayong makuhan kuminsan na hindi tayo ay deferred mo na or permanenteng hindi makakapagbigay ng dugo, no? So kaya nga po importante na pangalagaan natin ang ating kalusugan. Yun. So nalaman natin na mayroong mga permanenteng hindi talaga sila pwedeng mag-donate ng dugo. Okay. Next po, Sir Sam. Ito po yung madalas na medyo natatanong sa atin, no? Bakit libre ang mag-donate ng dugo pero may bayad kapag kailangan ito? Ayun. Magandang tanong yan. Bakit nga naman may bayad, no? Libreng kinuha. Ngayon, may sagot po dyan. At ang sagot po dyan ay meron pong napupuntahan at meron pong pupuntahan yung mga sinisingil. Ayan. Sabi nga dito, while blood donation is free, marami pong gastos nakasama sa pagkukolekta, pagtitesting, pag-prepare ng mga gamit about dito, pag-label, pagpapadala, pag-store, pagtatago, pag-recruit ng mga donor, at iba pang mga tests. Ngayon, ang resulta po niyan, meron pong tawag na processing fee. Okay? Are charged to recover the cost. So actually po, ang sinisingil sa ating mga pasyente,
kapag kukuha sila ng dugo ay hindi talaga yung dugo, no? Yung mga ginamit at ginawa doon sa dugo, yun po yung ating babayaran. Kasi nga po, sinabi ko, merong mga testing na nangyayari. Mamaya po ipapakita ko. At merong mga paggagastos sa pagtago po niyan, sa mga taong nag-test dyan, sa mga gamit na ginamit. Ano? Kaya may processing fee for individual blood components. No? So, kasi nga po, kung makikita natin, di ba, meron pa tayong mga blood components. Hindi lang po talaga whole blood or packed RBC. No? Meron din ng platelet, merong plasma, at iba pa po. At nasasaad naman po sa batas at merong guidelines dyan ng DOH kung ilan ang maximum. No? Maximum service fees na kukolektahan ng blood service facility. So, halimbawa, sa whole blood, 1.8, sa packed RBC, 1.5, at sa iba pang mga components ay 1,000. Po. Ngayon, kung makikita nyo kung minsan sa bill ninyo, bakit may 1.8 na tapos may patong pa yun isang ospital? Well, of course, yun po yung charge na din ng ospital sa pagtatransport ng dugo at sa kung iba pang mga test din na ginawa nila bago isalin sa pasyente. Yung cross-matching po na tinatawag, kung parehas ba yung blood type ninyo doon sa blood type ng dugo na binigay ng blood center, abay, ita-charge na po yun sa inyo ng ospital. Ano po? So, yan po. Yan yung mga test. Kaya kung makikita nyo po, maraming dun lang po sa paggawa ng fees associated dun sa pagkukuha natin ng dugo, ay lahat po yun merong gastos na ginamit. Ano? At itong po nga po yung tinetest. Tinetest po yan sa hepatitis B, tinetest po yan sa hepatitis C, tinetest po yan sa HIV, tinetest po yan sa syphilis, tinetest po yan sa malaria. No? So yan yung mga test para masigurado natin na ang dugong isasalin sa inyo ay malinis. Sisiguraduhin natin na ang dugo na isasalin sa inyo ay hindi kayo mahahawaan ng sakit. No? So, meron ding other tests pa dyan, yung hemoglobin, yung blood typing, yung vital signs. No? So, kasama po yan doon sa processing fee na lang po. No? Yung talagang dugo po, na talagang ibebenta yung dugo, wala pong bayad yun. Pero dahil may mga ginawa tayong test at mayroong mga operational expense po na nangyari ay ginawa, kaya po may bayad. Yan nga po. So, pero yun nga po, marami naman pong pamamaraan at marami pong mga tulong, di ba? Yung gobyerno natin sa at iba bang mga agencies na pwede na pwede nating lapitan, ano? At paghingi pa ng tulong. Ayan. So yun po yung dahilan kung bakit meron pong sinisingil kapag kumukuha ng dugo. So hindi yun mismo yung dugo yung binabayaran natin, pero yung mga ginawa doon sa dugo. Yung mga pagtitest, kumbaga, sa regs. So, yan po. Sana naging malinaw po sa atin, ano? Oo. So, ayan po, no, maliwanag na pagkasabi ni Sir Sam na hindi po mismo yung dugo yung binabayaran natin, kundi yung mga test na ginagawa dito. Okay. Next question naman po natin, gaano kadalas na ang mga nagiging parte ng road accident ay nangangailangan ng dugo? Ayan. Hindi lahat, Sir Regs, hindi lahat nangangailangan ng dugo. Pero again, kapag nangailangan ng dugo yan, dahil hindi natin inaasahan, Sir Regs, di ba? Mga biglaan yan eh. Kailangan may mga nakaabang tayong mga unit ng dugo. At mangyayari po yan lamang kung meron tayong malaki ang ating supply. Kaya nga po kami ay nananawagan sa lahat ng individual, mapa sa'yo, mapa sa akin, lahat tayo, mapa sa mga LGUs, sa mga opisina, sa ating mga partners, private, mga public, mga offices, no? Mga grupo ng kabataan, mga TODA, mga fraternities, groups, social groups. Kami po ay nanawagan na patuloy po tayong mag-donate ng dugo. Again, ginagawa po namin lahat para matugunan ang lahat ng inyong pangangailangan. Kaya kung ngayon nga po, mapapansin niyo po, kapag nangangailangan ng dugo dyan sa ating blood center, dito sa Legazpi at sa Bicol Medical Center, ay hindi po basta-basta na
kailangan ng kapalit ng blood donor. Kasi ngayon po ay marami po tayong blood donation. So intindihin po natin ha, kung napansin nyo sa mga nakaraang buwan ay kapag nung may pasyente kayo ay nangailangan pa ng donor, yun po kasi ay konti yung supply at konti din po yung nagagawang mobile blood donation ng ating mga LGUs at ng ating mga partners. Pero sa ngayon po, sinisikap natin na kahit nga po ngayon madilim-dilim yung panahon, pero po meron tayong mga mobile blood donation. Kaya nga po, importante, sana huwag na nating hintayin na yung panahon pa na kailangan na natin ng dugo ay saka tayo magdo-donate. No? Sana po maalala natin na pwede tayong makapag-donate ng dugo. Yung frequency pala niyan sa Regs, every 3 months sa lalaki pwede, sa babae mga 4 months na, no? Every 4 months na sa babae. Pero sa lalaki 3 months pwede, every 3 months pwede po tayo mag-donate ng dugo. So make it a habit po. Yun nga, wag again, yung mensahe ko na lang dito. Libre nga po yung dugo, pero yun nga po, yung sinisingil sa atin ay yung dahil dun sa test. No, sana po maintindihan natin yun. And nakakover naman po yun ng ibang tulong ng ospital at ng iba pang ahensya. So patuloy po tayo magbigay ng dugo para tayo po yung makatulong sa ating kapwa. Especially sa mga hindi natin inaasahan ng mga panahon. Ano? So sana maging kaugalian na po natin ito dahil libre tayong tumanggap, libre din tayo magbigay po sa ating kapwa. So, yun po, no. Kaya inahikayat po natin ng ilan natin mga kababayan na ugaliin din mag-donate ng dugo dahil may mga instances. Yes. May mga instances na. Opo. Yes, sir. Kasi ako po, naging pasyente din ako. No? Naging kamag-anak din ako ng pasyente. Alam ko yung kabigatan na nangangailangan ka na pero pinapabitbit ka ng blood donor. No? Again, nangyayari po yun kasi kuminsan nakukulang ng supply ng dugo. Ngayon, kaya nga po sabi ko, wag na natin pong hintayin na kung magdo-donate tayo doon sa panahon na nangangailangan tayo. Kahit po tayo wala pang pasyente, pwede na po tayo mag-donate. Kasi bakit? May ibang nangangailangan. Ngayon po, mapapansin niyo, sabi ko nga kanina, hindi kailangan ng kapalit sa ngayon dahil marami yung supply. Nangyayari po yan dahil marami nag-donate. So kung gusto po natin, sa buong taon, lahat po tayo, kapag nangangailangan, mabibigyan agad. Mangyayari po yan kung lahat din tayo maisipang makapag-donate. Mag-donate. No? Kapag may blood donation, sa blood center, sa RHU, sa Red Cross, sa iba pang mga grupo, sa ating fraternity, sa inyong mga simbahan, sa mga inorganisa, sa mga barangay ng mga blood donation, tumulong po tayo. No? Kasi wag na po nating isipin na ay magdo-donate lang ako kapag may kailangan or gusto pa magpabayad. No? So again, matatapos po yan na kakulangan sa supply ng dugo kung lahat po tayo magiging aktibo mismo at magdidesisyon mismo na tayo mismo mag-donate na ng dugo. No? Para makatulong na sa iba. So yun lang po yun sa Regs. So maliwanag po, no? Sa pagdo-donate ng dugo, pwede kang maging bayani talaga, sir. Yes, modern bayani ka. Yeah. Although hindi kayong bayaning mabibigyan ng mga award or plaque, pero deep inside, na nakatulong ka na. At kung lahat na tayo magtutulungan, pag panahon mo naman ng kailangan ng tulong, hindi mahihirapan yung mga kapamilya mong maghanap pa ng mga blood donor. So ganun po dapat yung mentality. Hindi yung, kahit po ako mismo na feel ko yung hirap na maghahanap ka pa ng blood donor kasi nangangailangan na kayo ng dugo. Aalis po yan. Aalis po yung ganyang sitwasyon kung lahat po tayo mismo magdo-donate na ng dugo bago pa tayo mangailangan. Para yung iba may magamit din. At kung panahon naman natin, yung iba makapag-donate din. So, ganun lang po yung cycle. Hindi po natin pwedeng wag nating isipin na ay wag na kasi nung ako nangailangan hindi ako nabigyan. So ngayon hindi na ako magbibigay ng dugo. Sir Reg, sasabihin ko sa ating mga nakikinig, kung ganun po magiging lahat ng mentalidad ng mga Bicolano, mahihirapan po tayo. Wala tayong supply ng dugo. Kung lahat ganun ang isip kapag nung nangailangan ako wala akong dugo, ayoko na mag-donate.
Kung lahat tayo ganun, ayaw na mag-donate, saan tayo kukuha ng dugo natin? Maliligtas natin ang kapwa natin kung lahat tayo mag-donate. Kung marami mag-donate, palagi magbibigay agad ng dugo at hindi na paghahanap pa ng kapalit ng blood donor. Yun lang po talaga yung formula dyan. Ayun. Okay. So sir, sa may mga benefits po ba ang pag-donate ng dugo? Ayun, meron po. So, ang mga benepisyo nito ay una, makakatulong sa produksyon ng bagong red blood cells. No? So, yun nga, mag-regenerate yung katawan natin, produce ng bagong red blood cells na siya makakabuti sa ating katawan. No? So, kasi magiging fresh. Ano? And also, makakabuti dahil, yun nga, tayo ay nakatulong sa kapwa. At higit sa lahat, makakatulong sa mga pasyenteng lubos na nangangailangan ng dugo. Ano? So, again, ilan lang yan sa mga benepisyo nating nakita sa benefits ng pagbibigay ng dugo. And also na reduce din po nito yung risk ng heart and liver disease, risk ng cancer, pag yun nga, nag-develop ng blood cells, ma-maintain yung ating body weight, makaka-lower din ito ng cholesterol level, at yun nga, makakapag-improve ng ating mental well-being. No? So, ilan lamang po yan sa mga benefits na makukuha natin. At yun nga po, talagang pinaka-benefit dito, nakatulong tayo sa Regs. No? So, yun yung importante na at makakaligtas pa tayo ng buhay. So yun po na ang pag-donate ng dugo ay hindi lang makakatulong pa talaga, meron din tong benefits sa sarili mo. Okay, sir, some take-home message na lang po siguro, yung pangkalahatan ng message. Yun. So nakita po sa mga pinag-usapan, magsimula doon sa safety tips. Binigyan natin ng pansin yung mga blind spots kasi yan yung kadalasan nakikita natin sa mga aksidente, na mga hindi nakikita na naiipit, na dadaganan, na nababangga dahil hindi sila nakikita ng kapwa nila driver o kapwa nila motorist. Again, as a pedestrian, as a road user, as nagmamaneho ng sasakyan ng motor, at as pasahero din, maging responsable po tayo. Matuto na po tayo mag-iwas at maging mapagmatsyag sa environment po natin, sa ating kapaligiran. Mag-ingat sa mga likuan, sa mga intersection, kapag bababa ng jeep, bago tumawid, siguraduhin tiningnan muna yung daan kasi hindi natin alam, baka biglang may susulpot na lang dyan, na hindi natin nakita. Okay, dahil sa mga blind spot na yan. At maging responsible po tayong driver, gumamit ng signal light, at patuloy na tingnan ang mga lugar bago magmaneho at huwag masyado magpapatakbo ng mabilis. Dahil pag ikaw ay nagpatakbo ng mabilis, again, mas mababawasan yung reaction time mo, yung reactive time mo, yung fatality din, mas madadagdagan kasi syempre mas lalakas yung impact mo kapag ikaw ay mabilis. And also, gumamit po ng seatbelt. Kaya po yung tinawag na sinturong pangkaligtasan kasi gusto po niyang iligtas ang buhay ninyo. At also po dito sa blood donation, hindi lahat ng naaksidente ay kinakailangan ng salinan ng dugo. Pero hindi lang ang naaksidente ang nasalina ng dugo. Meron po maraming sakit ang nangangailangan na salina ng dugo. Kaya importante po na magdo-donate tayo. Huwag po nating isipin yung mga dati nating nangyari siguro na hindi tayo nakatanggap ng dugo kaya hindi na tayo magdo-donate. Naku po, mga kaibigan, kung ganun po ang pag-iisip natin, ang mentalidad natin ay talagang mahihirapan tayo. Pero kung tayo po lahat magdo-donate at magdo-donate at magdo-donate, lahat ng lugar, lahat ng opisina, lahat ng LGU, lahat ng grupo, magdo-donate. Bibigyan ng tayo mag-donate. Kahit hindi every 3 months, 4 months. Pero consistent po, yung mga kasi hindi naman natin mapipilit sa regs and siyempre may criteria din. Pero kung ikaw po ay legible or pasok doon sa criteria, sana po makapag-donate tayo regularly. At makapagtulong po tayo, makabigbigay tulong tayo sa nangangailangan.
sa mga emergency, sa mga nanganganak, sa mga may malulubhang sakit, chronic diseases, malaking tulong po yan. Ngayon, ikaklaro ko ulit po, ang mga kinokolektang bayad po dyan ay para po sa processing fee, hindi po mismo doon sa dugo. Makikita nyo po, maraming test, HIV, HEPA, syphilis, ano pang mga test, ginawa po yan. Ngayon po, yun po yung binabayaran natin. Sa ngayon po, hindi po yan maso-shoulder lahat ng gobyerno. Actually, discounted na po yung sinisingil po sa inyo ng mga fees. Ano po? So, intindihin po natin yan. So, kaya nga po, precious ang ating buhay. Kaya patuloy po nating sikapin na hindi tayo magkasakit, mamuhay po tayo ng mapayapa, at siyempre healthy living. Sa Regs, mag-ingat po tayo. Magbigay po tayo ng panahon. Katulong din sa iba. Ginhawa na natin yan. Para naman, kung lahat po ang mentalidad natin ay makatulong sa iba, kung ikaw naman nangangailangan at yung mentalidad ng iba ay magdo-donate ako, o di ba, meron kang dugo. Pero kung ikaw ay nangangailangan, yung naging mentalidad ng iba ay ayoko na magdugo, ay magbigay ng dugo kasi nung ako, hindi rin ako nabigyan. O, kung ikaw naman nangangailangan, wala ka talagang makukuha ng dugo kasi yung iba ayaw na magbigay. Kaya nga po, gusto po nating makatulong, pero kailangan po natin tulungan natin sarili. Especially sa mga panahon ngayon, may pandemya pa po, tag-ulan, ang daan, delikado kapag basa. And yun nga po, palaging may tao pa rin sa hospital kasi may mga nagkakasakit pa rin. So palagi po tayong mag-ingat, maging safe po tayong lahat. Mag-donate po tayo at yun po, magtulungan po tayo at makinig po sa payo ng mga eksperto, ang inyong mga doktor, at syempre ang inyong kagawaran ng kalusugan. Andito po kami kasi concerned po kami sa inyo para sa salud, para sa health ng bawat Bicolano. Kasi gusto namin maganda ang aming serbisyong Salud Bicol noon para sa inyo pong lahat niya. Maraming salamat po, Sir Regs, opportunity at sa lahat po ng ating nanonood at nakikinig sa inyong mga radyo at telebisyon. Ayan po, marami tayong mga nakuhang kaalaman kay Sir Sam at maraming salamat din po Sir Sam sa oras niyo at sa pag-share ng mga impormasyon. At yan na po ang ating naging chikahan for today patungkol sa road safety at ating blood donation. So sana marami po kayong nakuhang aral for today. So that concludes our chikahang pangkalusugan. Sa muli ako si Joanne. At ako si Maxine at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Abangan ang susunod na chikahang pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya.